Abs ko na, bebe. Pumayat ko na, bebe. Ako din, pumayat na din ako. Tiyan mo, eh? Tiyan mo, uy. Pumayat na kaya ako. May abs na din ako. Tabs pala. Guys, what's up? Andito kami sa kwarto ni, bagong kwarto ni Apitong. Hindi pa ito tapos, guys. Hindi pa ito tapos, guys. Ay, kakatapos lang niya mamintura dito. Oh, abs ko na, bebe. Pumayat ko na, bebe. Ako din, pumayat na din ako. Tiyan mo, eh? Tiyan mo, uy! Pumayat na kaya ako. May abs na din ako. Tabs pala. Ay, mga ano, abs ko na naman din. Wow! Hindi ba yan pinalabas ko? Hindi ba yan pinalabas ko ba? Palabasin mo daw, eh. Mamaya na, mamaya na. Tsaka na lang daw, guys. Mag-exercise muna dyan. And guys, may surprise ako sa inyo. Hindi na itong bagong kwarto ni Abet. Andito na rin si... Ang busy, ah. Paano ngayong handshake nyo? Yeah. Yung mahaba. Kinalawang muna kayo. Practice na muna sila. At syempre, andito na yung bagong baby boy ni Nick. Dansoy! Si Boy Labo. Baby boy Dansoy. Baby boy. Ilang taon ka na, Dad? 21 years old. 20? Na? Salamat. 21? Sarap mo na anong talent dito. Ano talent? Master to mag-dansoy. Dansoy. Dansoy. Grabe, ibang klase na mag-dansoy. Master mag-sing. Master mo mag-dansoy. Ibang klase ka talaga, Bishi. Pet, ano plano mo sa kwarto mo, Pet? Mag-cloud ceiling ako, guys. Cloud ceiling, look, Robbie, cloud ceiling. Clouds? Oh, patay yung clouds. Guys, useless yung solar ko ngayon kasi umuulan na naman. Okay lang, para malamig din. Tapos, gagawa si Japet mamaya ng bed niya. Depende pa ni Papa, guys. Bed frame daw. Feeling ko malabo, guys. Malabo man. Malabo ng panday. Ha? Malabo yung panday? Bakit? Umalis pa yung panday, eh. Depende sa mood, guys. Hiloton, tapos hilot. Ay, kailangan kasi yan ang pampadulas. Ay, oo. Okay, pampadulas. Kailangan ba na gano'n, no? Para sa materials. Hindi, ano na lang, kompleto na materials. Oo, siyempre. Papadulas na lang talaga. Papadulas na lang talaga kulang. Bakit? Papadulas, mga Mga 3K, daan mo lang sa akin ang bala. Wala. May cut ka na rin. May cut? Kunti lang. Ibang kasi na talaga siya. Namiss mo si Bishi, Bet? Siyempre. Hindi na ako yung nagkuha kanina ni Bishi, eh. Alam niyo ba, guys, dumating siya mga 5 ay 6. 5, nandun lang sa pier ng 5 AM. Tapos, alam niyo naman, matagal dumating? Hindi. Andun na sa labas, bro. Grabe. Sabi ka pa nakalabas, doon sa labas. Sabi sa akin, saan ka banda, Bishi? Ibang klase ka na, Bishi. Kala ko, magbaklay ko pinit na, guys. Yan, guys, huwag niyo kalimutan na, guys, subukan kong araw-arawin o every other day ka kung may short vlog. So, ito na lang muna, guys, sa mga umabot hanggang dito sa dulo. Comment nyo lang yung GCash number nyo and ako bahala sa inyo. Bigyan ko kayong pang-load. Pang-load lang, ha, hindi yung pang-load lang na GCash. So, guys, see you next time.